As they say, seasons come and seasons go. Since we started this season, 12 Sundays have already passed. And today, we share the 13th Sunday with you for Sensei Season 2. So gear up for our finale this season because we will continue to explore, learn, and improve. So in today's Sensei episode, we will feature a vestment maker. Join us as we learn his humble beginning and how his skills were able to reach other people, especially those who are in need. He will not just teach us how to create vestments for the religious images and priests, he will also help us learn how to extend our efforts and not forget to give back the blessings that we receive from above. So without further ado, let's explore, learn, and improve here in Sensei, their skills and talents. Magandang araw po. Isang malaking karangalan po na kami po ay makabahagi sa programa po ng 5 siglo. Ako po si John Pingol, 28 taong gulang at naninirahan po dito sa Barangay San Vicente, Sitio, Sampaga, Apalit. At isa po akong tagagawa ng mga damit na mga pari at mga santo. Gumagawa din po kami ng mga kasulya, pero mostly po ngayon na lang po kami gumagawa ng mga kasulya po ng mga pari. Pero ang ginagawa lang po talaga namin, mga damit na mga santo. Nagsiserve din po ba kayo sa simbahan? Opo, alos po bago-bago lang po. Hindi naman po talaga totally nagsiserve po sa simbahan dahil parang kamadero lang po ang siniserve po namin sa simbahan. Isa po akong assistant coordinator po ng mga kamaderos at kamaderas dito po sa aming parokya sa Holy Family Parish Church, Colgante, Apalit. Paano naman po kayo napunta sa mga damit pang santo po? Pananahi po ng mga damit? Nung una po, ginagawa ko lamang po yung mga damit po ng mga personal po namin na ng mga himahin po dito sa aming bahay. Kalaunan po, may mga kaibigan po ako na nagpapagawa na rin po ng kanilang mga personal nilang mga himahin din po sa kanilang mga bahay. At sila din po ang nag-push sa akin upang pasukin ko po itong paggawa ng damit at upang mas palalamin ko ang aking kaalaman sa paggawa ng mga damit ng mga santo. Sino po yung mas nag-influensya sa inyo? Nagturo sa inyo sa pananahi po ng mga damit? Sa totoo lang po, wala pong nagturo sa akin dahil parang dinadasal ko po talaga sa Panginoon na sana po bigyan niya ako ng talino upang magawang ko po ng mga damit itong mga personal naming himahin dito po sa bahay. May iba pa po bang dahilan kung bakit po kayo nag-umpisa sa pananahi po ng mga damit pang santo? Nung bata pa lang po ako, alos po nagsaserve po ako sa simbahan, nagro-rosaryo po kami sa simbahan. So parang ito din po ang nagtulak sa akin upang maging malapit din po ako sa Panginoon. So parang ito po kasing paggawa ng damit po ng mga santo at mga imahin po na ito, parang dito po yung calling ko, parang ganun po. Ito po tinatawag, siguro po dito po ako tinatawag ng Panginoon upang makagawa po ng mga damit na mga himahin. Business po ba itong pananahi niyo po ng damit pang santo po? Para sa akin po, hindi lang po ito negosyo, hindi lang po ito business. Ito po may kalaki po ito ng mga pagtulong, gaya po ng mga pagpapakain namin sa mga katutubo nating Aita. Sa loob po ng isang taon, may isang beses po kami na pagpapakain, pagbibigay po ng mga regalo sa ating mga katutubong Aita. Habang nandito po ang Sagrada Imalan, patuloy po kaming tutulong, patuloy po kaming magpapakain, magbibigay ng regalo. Sabi nga po ni Archbishop Florentino Labarias, bigyang pansin yung mga pinakamaliit na bagay, yung mga pinakamaliit na tao, yung wala nang magagawa. So, dito po ang binibigay po namin lahat ng makakaya namin sa mga katutubo nating Aita. At hindi lamang po yun, pati po yung mga nangangailangan at lumalapit po sa amin. Paano niyo po naisipan na mas ibigay din po yung tulong sa mga kapwa po natin na nangangailangan?
Kasi po kami, sa totoo lang po, dinaanan po talaga namin yung kahirapan ng buhay. May mga pagkakataon po talagang naranasan po namin talagang hindi po talaga kumakain. Lumilipas po yung oras na hindi po kami kumakain. Talagang napakahirap po ng buhay namin. Pero ito pong pagtulong namin, dito po ako kumukuha ng lakas dahil binabalikan ko po kung ano po yung pinagdaanan namin nung sa mga pinagdaanan po namin sa likod ng aming buhay. Kailan naman po nag-umpisa ang Sagrada Imalan? Ang Sagrada Imalan po, sa totoo lang po, 20 years old po ako nung umpisa po akong pasukin po yung pananahipo sa mga iba't iba pong mga kamadero at kamaderas na ginagawa po namin ng mga damit. Pero ito po kasing ginagawa ko, parang 15 years old pa lang po ako, nagtatahi-tahi na po ako ng mga personal po namin na mga himahin. The age po ng 20 years old, parang dun ko po pinasok. Dun po nag-start yung Sagrada Imalan. Saan po nanggaling yung pangalang Sagrada Imalan? Ang Sagrada Imalan po ay salitang Kapampangan po at may dalawang salita. Na ang Sagrada po ay sagrado, banal o milagroso. At ang Imalan naman po ay damit. Pwede pong damit ng mga pari, damit ng mga santo o damit kasuotan ng mga tao. Sa ngayon po, sino-sino or ano-ano na po yung mga nagawa niyo po, mga damit pang santo po? Iba't ibang mga himahin na po ang mga ginagawa po namin ng mga damit. Tulad po ng koronada po ng Pampanga, ang Birhen de los Remedios. Binibigyan po namin siya ng damit na wala pong involved po na pera dahil dito na rin po namin naipapakita na parang binabalik po namin ang biyayang pinagkakaloob sa amin. Sabi ko nga po, saan nanggaling ang biyaya kung hindi sa pagbibigay? Ano naman po yung mga materyales na ginagamit niyo po sa pagbuo po ng isang damit po ng Birhen? Iba't iba pong mga materyales po yung mga ginagamit po namin. May mga Dutches, may mga PDS, mga Mikado, iba't ibang klase pong tela. May mga trimmings, may mga patching. Pero kami po, mas nakilala po kami sa 3D flower patching po, yung mga ginagawa po namin. So ito po, kina-cut out namin sa mismong tool, tapos po ipapatch namin, tapos tatahin po ng mga nagtatrabaho ko, patulad po ng mga kapatid ko. Tapos po, isasara namin at lalagyan ng mga flat beads o kaya po mga rhinestone, parang ganun po. For more Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Ito po, meron po kaming mga tela po na Dutches at may mga tela din po kami na mga metallic binanig po, mga brocade. Ito po yung mga more on na ginagamit po namin sa damit po ng mga pare. At meron din po kaming mga trimmings, galone. At ito po yung mga brocade po na trimmings o galone na ginagamit po namin sa damit po ng mga pare. Ito din po yung mga nilalagay po namin na mga flat beads at flat cord, mga galone. At ito po yung mga swatches po na pinapakita po namin sa mga customer upang dito po makapili po sila ng mga kulay kung ano po yung mga gusto po nilang ipagawa sa kanilang mga santo. Minsan po, kung ano po kasi yung nakaakmang kulay po sa imahen, tulad po ng dolor, kailangan po dalamhati po yan, kaya more on po, black po yung kulay nung pinapagawa po nila sa imahen po na iyon. Meron din po kaming minsan may mga nagpapagawa po sa amin na sila po yung nagsasabi kung ano po yung kulay, or minsan po kami po yung nagde-decide na nagpipili po ng kulay na akma po dun sa imahen na pinapagawa po nila. At ito naman po yung mga na-cut out po na patching po na ilalagay po namin, na ipapatch po namin sa mismong tela. Pagkatapos po nito, tatahin po ng manumano at lalagyan po ng mga flat beads. Ito po yung mga flat back beads po yung mga ginagamit po namin. Ito po nilalagyan po namin ng pandikit, tapos po yun po yung nilalagay po namin sa mga
applique na design po namin. So dito po yan. Sinusundan po namin kung ano po yung pinaka-design po niya para maging 3D o maging mas embossed po yung pinaka-design. Kanino po idea yung signature po ng Sagrada Imalan ng mga 3D or embossed na Nung una po kasi nung nakabili po ako ng mga ganitong applique po na ganito, parang dito po namin in-start Dito po kami mas nakilala, mas alam po nila yung gawa ng Sagrada Imalan. Kapag po nakita nila na meron pong ganito yung pinaka-design. At yung pong paglalagay po ng beads, parang nilagyan lang po namin ng mas aangat o mas gaganda po yung pinaka-ginagawa po namin ng damit. Tulad po ng paglagay po namin ng mga beads. More on naman po kasi, lahat po kasi ngayon, kapag po nakita po ng mga ibang bago-bagong gumagawa, pwede din po kasi silang gumaya. Pwede din po silang bumili po sa Divisoria para makagawa din po sila ng mga damit o na ginagawa po namin na ganito. Pero sa amin po, sinisigurado namin na itong ginagawa namin, kahit may gumaya man po sa iba, sinisigurado po namin na yung quality po, yung pagtatahi po namin ng bawat detalye po ng design na ito, siguro po yung maipagmamalaki ko na hindi po magagaya po ng iba. Ano naman po yung pinaka-memorable experience niyo po sa paggawa po ng damit pang santo? Ang pinaka-memorable po sa akin, ito pong natatanggap po naming biyaya. Ito po yung mga hindi ko nakakalimutan. Dahil ito pong biyaya na ito, hindi ko po talaga mayakap ito lahat. Dahil sa pagkakataon pong ito, hindi ko po alam kung hanggang kailan, hanggang saan yung Sagrada Imalan. Kaya po ginagawa ko po yung pagtulong, lalo na po sa mga gusto pong magkaroon ng bagong damit, yung kanilang mga himahin na hindi po nila kayang magpagawa talaga ng damit. Ang patrona po natin ng Pampanga, ang Birhen de los Remedios, yan po, ginawa po namin siya ng damit. At doon pong ginawa po namin siya ng damit, tulad po nito ang damit po ng Birhen de los Remedios. Parang siya po yung nagpakilala sa amin. Siya po yung ang nagbigay pangalan, nagtaas po sa Sagrada Imalan. Aside po sa Virgen de los Remedios, sino-sino pa pong mga santo po yung nabihisan niyo? Iba't ibang klase po na mga santo, yung mga binibihisan po namin. Minsan po may mga patron po nila sa kanilang mga simbahan, may mga pang-personal po nilang mga himahin, tulad po ng mga mahal na birhen, Santo Niño, at mga pangmahal na araw na imahen. Saan po yung pinakamalayong santo na nadamitan niyo na po? Nakapunta po kami sa Marinduque. Nagawa din po namin siya ng damit, ang Birhen ng Biglang Awa, at saka po sa Cagayan, ang Our Lady of Piat. Ano naman po yung ginagawa niyo pagka ganun po nang malalayo po yung lugar na kailangan niyo pong damitan ng mga santo? Sa ano po, sa Buak Marinduque po, kami po ang personal na naghatid po ng damit. Pero sa Cagayan po, pinaship po namin yung damit dahil sobrang layo po talaga ng biyahe po papunta doon. Paano niyo po nakukuha yung mga tamang sukat po ng mga damit na kailangan niyo pong gawan? Minsan po kinokontak po kami mismo ng mga taga doon sa simbahan po. Minsan humihingi po kami ng mga personal po na mga pattern or pinapadalan po kami ng mga sukat o padron para umakma po doon sa sukat kapag po binihisan po yung damit para sa Birhen. Ano naman po yung nararamdaman niyo pagka nakakatapos po kayo ng isang damit? Kapag po nakatapos na po kami ng mga damit na ginagawa namin at nakita po namin na nakabihis na, sobrang nakaka-bless po at napakasaya sa pakiramdam dahil akmang-akma po yung ganda ng himahin doon sa damit na ginawa po namin sa mga santo. Kayo po, ano po yung personal na nararamdaman niyo dun sa mismong proseso po nung paggawa po ng damit?
Kapag po ginagawa namin po yung damit, sa totoo lang po talagang sinasamahan po namin talaga ng dasal at minamahal po namin itong aming ginagawa dahil unang-una po sagrado yung aming mga ginagawang damit dahil mga pangsanto itong mga damit na ginagawa namin kaya hindi po nawawala yung pagdadasal at saka habang pong gumagawa po kami ng damit, hindi po nawawala yung sounds. Nagpapatugtog po kami ng pang birhen, pang Marian song, para medyo nakaka-relax po ganon. Paano po kayo natulungan ng Sagrada Imahalan at mga ginagawa niyo po to deepen your faith po sa Catholic Church or Catholic faith po? Para sa akin po, napakalaking biyaya po ng Sagrada Imahalan. Lalong-lalo na po sa aking pamilya dahil hindi lamang po ang aking pamilya ang natutulungan nito. Dahil pati po yung mga ibang pamilya, natutulungan din po namin, lalo na po yung mga nangangailangan. At dito po nasusukat din po yung aming pananampalataya dahil habang ginagawa po namin yung proseso ng damit, pinapakilala ko kung sino at kung anong imahin po yung aming mga ginagawang damit. For more Limang Siglo videos, you can visit our social media accounts. Kumusta po yung experience niyo po sa first damit na pangparin na ginawa niyo po? Nung una po, tatlo po ata o 2 beses po akong ulit dahil yun nga po, hindi po namin forte yung paggawa po ng damit ng pare. Medyo talaga pong may pangamba. Inisip ko po kahit meron na po kaming sukat o pattern, inisip ko po baka hindi po kasya o hindi po gusto ng pare na nung unang ginawa po namin ng damit. Are you looking forward to do more sacred vestment po, lalo na po sa mga pangpari po? Mukha po. Sa awa po ng Panginoon. Noong una po, medyo may takot po at pangamba sa aking isip dahil ang forte lang po namin talaga gumagawa po ng damit ng santo. So hindi po talaga kami gumagawa ng damit ng mga pari talaga. Kasi po, nung una po may mga nagbe-message na personal sa akin ng mga pari na gumawa ka ng damit ng pare kasi kaya mo naman nang gumawa ng damit ng mga santo. So sila din po yung mga nagtulak sa akin, nag-push po sa akin upang gawin ko po yung gumawa po ako ng mga damit ng mga pare pa. Ito naman po yung pinopokus po namin ngayon, yung paggawa po ng damit ng mga pare dahil unang-una po dito po sa Pampanga, wala pong gumagawa ng damit ng mga pare. Kaya po yung pong mga nagpo-push sa akin na gumawa po ako ng damit ng pampare para hindi na po sila pumunta sa ibang mga probinsya like po ng Bulacan o sa Manila. Kaya po pinipilit ko po lahat ng aking makakaya at nagpapatulong po ako sa awa ng Panginoon para makagawa po kami ng magandang kasuotan po ng mga pari. Ano naman po yung pagkakaiba po ng paggawa po ng mga damit pang santo at ng damit ng pangpari po? Mas matrabaho po ang damit po ng pangsanto dahil po yung sa santo po kasi marami pong design marami pong applique, pinoporma po talaga namin at mabusising tinatahi po talaga at nilalagyan po ng mga bato-bato. At sa damit naman po ng pangpari kasi yan po kasi gumagalaw po gumagalaw po yung pare kaya kailangan po medyo naka-adjust po yung sukat ng damit ng pare. Maselan din po yung paggawa ng damit ng pare dahil kailangan po may sinusundan na liturgical color sa simbahang Katoliko. Sa mga tao naman po na gustong mapag-aralan or magkaroon ng idea po sa pananahi po ng mga damit pang santo, ano po yung mga pwede po nilang matutunan sa pananahi po? Para sa akin po, mapapayo ko lang po sa mga gusto or may balak po na gumawa ng damit ng mga santo, lagi pong samahan ng pagdadasal sa bawat damit na ginagawa po nila dahil dito po kasi mas nagbibigay ng sagrado o nagbibigay po ng kagandahan yung damit kapag sinasamahan po ng pagmamahal at pagdadasal. Kayo po, ano po yung mga steps na ginagawa niyo po? For example, sa pananahi po ng damit, ano po main materials na hahanapin niyo po para makagawa po ng isang damit po ng isang imahe?
Kami po kasi kapag bumibili po ng mga materyales, dito na po sa Manila, like po sa Divisoria, diyan po kami bumibili ng mga materyales. Pero kung hindi naman po ganun karami po yung bibilin namin, dito po sa amin sa Apalit, meron din naman pong mga nabibili mga materyales upang makabuo po kami ng isang damit. Pero ginagawa ko po, more on po, nag-i-stock po kami ng mga tela, mga materyales, para dumating man po yung mga customer po na biglaan o may mga marami pong magpapagawa. Marami na po kaming materyales na nandito po sa amin. Sa mga gusto naman po na mag-practice or ano po yung mga tela or yung mga masasuggest nyo po, ma-recommend nyo po ng mga gamit na dapat meron po sila? Siguro po kailangan po unang-una yung patigas, yung pong pilon, tela like po ng Duchess, at saka yung pong pinaka-lining niya, yung Gina or satin, pwede po yon. At saka po mga trimmings, yun po yung mga nilalagay po sa edges ng damit ng santo. Can you share something po kung ano po yung pinaka-natutunan nyo po? Simula po nung itinayo nyo po yung Sagrada Imalan, ano po yung life lesson na natutunan nyo po through the journey of building or establishing this? Sa akin po, ang aral, ang natutunan ko po sa Sagrada Imalan ay hindi lamang po negosyo, kung hindi po may kasamang pagdedebosyon. Kasi po para sa akin, hindi po magtatagumpay ang Sagrada Imalan kung sa mindset ko po, sa isip ko lang po ay pera, negosyo, at hindi ko po kayang ibalik sa tao sa tulad po ng pagbibigay namin po ng mga damit sa mga ibang imahen. Siguro po, wala po ngayon ang Sagrada Imalan. Ano naman po kayo makakontak ng mga gusto po ng mag-order or magpagawa po ng mga damit pang santo po? Pwede po nila akong i-message sa aking Facebook account sa John Pingol at sa aming pong Facebook page, ang Sagrada Imalan po. Victory comes to those who work hard. Success is sent to those who wait. Fulfilled are those who share their victories and success with those who are in need and they can still stay grounded. In this Sensei episode, featuring Mr. John Pingol, we are reminded of what we can do to all the things that we receive. From the skills that we were able to discover and develop, things that we can do for others, for our saint, and for our churches. We are glad to have you up until here. Thank you for joining us in this journey of Sensei Season 2. We are beyond grateful to have an opportunity to explore, learn, and improve with you because we believe that life is a continuous learning process. May we see you again in another season of discovering the talents and skills of our sensei. But in the meantime, let us all be safe and continue searching for the things that we can do for a church and can bring glory to our Almighty King. Again, this is Sensei Season 2, their skills and talents.